Sa ibang balita, muling kakandidato para alkalde ng highly urbanized city ng Angeles, si Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. Ito ang kinumpirma ng first-termer mayor sa CLTV News. Ayon kay Mayor Pogi, nakapag-usap na rin daw sila ni Pampanga Governor Dennis Pineda at kakandidato siya sa ilalim ng local political party na Kampilan. Taong 2013 nang maihalal bilang city councilor si Mayor Pogi Lazatin at noong 2019 ay tinalo niya sina dating Vice Mayor Brian Matthew Nepomuceno at former Clark International Airport Corporation President Alex Caudiran sa mayoral race ng lungsod. Kabilang sa mga landmark legislation ni Lazatin bilang isang konsehal ang regulation sa paggamit ng plastic bag, pagbabawal sa paggamit ng styrofoam at ang pamimigay ng libreng matrikula sa mga mag-aaral ng City College of Angeles. Si Mayor Carmelo Lazatin Jr. ay anak ni dating Angeles City Mayor at Congressman Carmelo Tarzan Lazatin Sr. at kapatid ni incumbent Pampanga 1st District Representative Carmelo John Lazatin II.